Magandang araw, magandang buhay. Sana po ay nasa masaya at maayos po ang ating buhay sa mga araw na ito. Walang makakapigil sa pagkakatuto ng ating mga bata. At dahil dito, ang Department of Education ay gumawa ng isang paraan para mapabilis na maihatid ang karapatan ng mga bata na may bigyan ng sapat na edukasyon. Ngayon, gamit ang Depedqc ng mga bata na ibinigay ng bawat advisors nila, ay pwede nang mapabilis ang komunikasyon ng bawat bata between teachers. Aralin natin kung paano ma-activate ang Depedqc account na yan sa tulong at gabay ng ating mga butihing mga magulang. Pero bago po yan, may life first encouragement muna akong isi-share sa inyo. Kaya mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Makikita natin yan sa Kawikaan chapter 37 verse 4. Huwag mo rin kalimutang mag-like at subscribe. I-share mo na rin para marami kang matulungan. I-hit mo rin ang bell notification para updated ka sa mga videos na aking nagawa. Continue watching! How to activate a student Depedqc account? Paano daw natin ma-activate ang student Deped account ng ating mga estudyante o mga anak? Una, punta muna tayo sa Google site o Google tab. I-type natin ang www.gmail.com. Mag-login tayo doon. Mag-login tayo sa www.gmail.com. I-enter mo, i-type mo doon ang depedqc.ph account mo. Pabubuksan mo lang yon kung ilalagay mo ang password na ibinigay sa iyo ng iyong advisor. So, si advisor ang magbibigay sa iyo ng iyong password na kasama ang iyong Depedqc account. Dapat maingat ka sa paglalagay ng iyong password para hindi ka nagkakamali, para hindi ka magkamali at mabilis mo itong ma-activate. Ngayon, you've activated your account successfully. Okay na yung account mo, pwede mo na yon magamit. Congratulations! Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. God bless. Ingat.